Magandang evening mga kasisid. Nandito na naman kami ni partner Andrew sa gitnang bahagi ng karagatan upang sa ganun ay maghanap na naman ng mauulam sa ilalim ng dagat. Iyon oh, ganado talaga si partner dahil matagal na hindi nakasisid. Naway magandang biyaya ang ipagkaloob sa atin ngayong gabi mga kasisid para lalong mas masaya. Kaya samahan na naman ninyo kami mga kasisid. At kung sakaling maibigan nyo ang aming video ni partner, pakipindot na rin yung subscribe at paki-click na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload namin. Kaya antabayanan ninyo mga kasisid at ang makakakayan namin ni partner ay papasilip namin sa inyo sa aming pag-ahon. Kaya stay tuned mga kasisid at malapit-lapit na kami ni partner sa aming destinasyon. Kaya tabayanan nyo lang mga kasisid. Nandito na kami mga kasisid sa spot ni partner. Hindi na namin patatagalin, lulusong na kami habang kalmada pa. Kaya tara na mga kasisid, let's dive na! Dive na kasisid! Banat! Ayan! Ayan! Let's go mga kasisid! Dariway.
Nadali. Nadali. Ay, ang lalaki, Kinagat dalawa. Ako, dalawa. Kinagat ako. Ah, sana all. Ay, sana. Kinagat ako. Grabe, lalaki. Aray ko, kinagat na ako. Ay, kagatin mo rin mamaya para amanos. Sana all. Wala po. Meron din, sana all. Ay, ang laki, sana all na naman. Ay, swerte. Ayos. Ay, meron na naman, swerte. Ay, wala po. Ay, swerte talaga. Mayroon na naman. Ay, thank you Lord. Ay, napakaswerte talaga. Dalawa. Ay, ayos. Ay, mayroon ulit. Ay, wala po. Ay, hindi makatakas. Ay, swerte talaga. Dalawa na naman. Dua manan. Dariway. Dito lang mababaw.
A few moments later. Ano kami mga kasisid ni partner Andro. Ang huli namin ay narito na. Alimango ang marami. Napakaraming alimango mga kasisid. Huli lang ni partner Andro ito. Huli lang to ni Andrew Pakita mo yung huli ko dyan partner. Ito pa. Ay, Ito na dito. Ito naman ang huli ko mga kasisid. marami. Marami din. Alimango rin. Karamihan. Ay, sus. Maraming biyaya na naman ito. Sa'yo pa lang yan, 10 kilo na. Kaya Taas ko. Kaya, talagang walang duda, 10 kilo. malaking pasasalamat na naman sa biyaya ng karagatan na pinagkaloob sa atin ngayong gabi mga kasisid. At maraming salamat din sa pagsama na naman ninyo sa amin ngayong gabi ni partner sa aming adventure. At naway sa muling adventure ay magsama-sama tayong muli. At magandang umaga na po sa ating lahat.